That's ISO. Rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post the same now, I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post the same now, they be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah. Heard them lanes was talking now and we don't pay that no mind. Didn't need to watch and know that I'll be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy. We smoking that dope from Edmond. We the new meth in Redmond. We ain't real blood but we brethren. Run up a check and it's pending. She talking my news, what send them. Fuck with the fam, you a dead man. Jesus peace on my pendant. And we still independent. ISO, yeah we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant, but I ain't trying to be dependent. So, karamihan dito sa hindi nyo makikita naka-display doon sa loob ng inyong website. Makikita nyo ay ang dito sa loob ng body. Subukan natin maglagay ng hello world. So, ayan, naka-display na siya dito. Ngayon, gumamit tayo ng mga tags. So, ang unang gamitin natin ay ang H1. So, ibig sabihin ay heading 1, ang pinakamalaking heading. So, para gawin yun ay mag-opening tag muna tayo, H1. And then, i-close natin siya. Importante i-close natin siya ay hindi ma-open yung ibang tags na lalagay nyo sa body. So, nag-iba yung itsura ng ating in-input kanina dito sa body. Subukan naman natin maglagay ng ibang tag. Gamitin natin ang paragraph tag. So, ang paragraph tag ay ganito. Opening tag. And then, i-close natin siya. So, sa loob, ilalagay natin, sabihin natin, this is paragraph. And, kung makikita nyo, itong mga to ay hindi nakikita dito kasi ang nire-recognize ng browser ay ito lang nasa loob ng ating mga tags. So, ang ating heading ay merong ibang heading. Kung ito ang pinakamalaking heading na H1, yung pinakamaliit ay H6. So, subukan natin ng H6. So, hello world. So, yan. Liit lang siya kumpara sa H1. Subukan naman natin ang ibang tags. Mga gagawa tayo ng listahan. So, ang gagawin natin ng tag ay ang ordered list at ang unordered list. Subukan lang natin ang unordered list. So, ang tag ng unordered list ay UL. Close natin. Importante i-close talaga natin ang ating mga tags. And then, sa loob niyan, ang list. So, unordered list. Yan. So, para mas madali, copy-paste na lang natin. Yan. Kung makikita nyo, unordered list kasi hindi siya nakanumero. Subukan natin yung ordered list. Ang ordered list ay nakanumero. Ang ordered list ay copy tag, then pusing tag. Yung ulit, loob ng order list ay yung list na tag. List. Push natin. So, order list. Sulit natin para mas madali ako. Ibigyan ng examples. Yan. Nakikita nyo dito, ito na yung ating mga tags. So, ilan lang to sa napakaraming mga tags na pwede pa natin pag-aralan. At sa mga susunod na slides ng video na ito ay ibibigay ko sa inyo ang pwede nyo mga source na gamitin para sa pag-aaral ng HTML5 at maging isang ganap na front-end developer. Maraming salamat.